Writer. E-H. Studios. Studios. Okay. okay. Kamusta mata? Mata ko, 2020 na yung vision ko. <laughs> medyo ano pa rin, medyo hazy. Pagka nagde-dry yung mata. Pero ang saya-saya ko kasi hindi ko na iniisip yung contact lens ko na kung wala ba ako, may dala ba ako, Ah, uh, kung mag-end of the world, may stock pa ba ako, mga ganun eh, iniisip ko eh. Ano so, mo naisip? Naisip ko when I heard about your your eye concern na. So kahit pala dati nung nagpa volleyball ka, meron ka na diyan. Oo, yung grado ko was actually yung contact lens ko. Mga 400 yung grade ko, tapos nung nagpa-check ako ulit, 600 na pala. Okay. So all this time, yung gamit ko pala hindi pa siya clear enough. Pero oo, matagal na ako may ano, may mataas ang grado since grade school pa. Pero contact lens naman ako lagi. Hmm. Hindi pala siya deterrent sa paglalaro. Hindi naman, hindi naman kasi malinaw naman yung ano, yung contact lens, but dati nagkaroon ako ng problems kasi nung hindi pa ako gumagamit ng daily disposables, monthly yung ano ko. Parang minsan nagde-dry siya eh. Kapag kayo monthly yung gamit mo, diba? Sabihin, 'di ba? Sabi hindi siya bago lagi. So, panagde dry siya, doon nagi, nagiging ano, deterrent sa paglalaro. Parang nai-irritate yung mata. Kaya nung naglipat, nagpalit ako ng klase ng contacts, umokoy na. Speaking of pal palit, nagpalit ka din ng tahanan mo. Ngayon, okay <laughs> ka na. Can you tell us about uh, the transition and the steps you took before deciding and now that you're here? Ano nga ba? Um, matagal na pagdadasal, pagdi-discern. Mm. At, uh, syempre, marami rin akong kinausap na mga mentors ko, mga bosses ko. Bago ako nag-decide talaga, putting everything into consideration, um, medyo matagal din kasi ako nawalan ng trabaho sa ABS-CBN. Um, I think the last time ako sumalang umere was ano pe, um, mm, March? March yata or April na isang episode lang kami ng Umagang Kay Ganda from home. Kasi diba nag-lockdown? Tapos after no lockdown, meron kaming Umagang Kay Ganda, isang episode. Tapos after nun, no, nag-shutdown na. So, I spent the second half of last year doing the bike drive. Yung Donate a Bike, Save a Job. Nagpamigay kami ng mga more than a thousand bicycles. Pero yun afternoon dumating yung offer ng TV5 and i guess yung timing din na wala akong work um plus, ano rin siguro uh, kasi alam naman natin na maraming sports properties na sa TV5 na yung UAAP recently yung PBL, nando na din yung NBA medyo mm -hmm. eh, tayo nang galing eh so um, i i figured that they would also need my help when it comes to those properties. Kaya lumipat tayo. Sa ABS kasi wala na rin yung current affairs department na yun din ang strength ko. So I guess oh. yon Ang dami ko rin pinactor in. Did you ever try to find out bakit nga ba yun lang ang nabigay hmm. sa akin? Did you ask them? I did, I did. Um, ano eh, hindi lang kasi ako yung nawala ng trabaho eh. So, marami kami. And in the bigger scheme of things, mm. marami pang mas senior sa akin, mas nauna. Um, mm. Siyempre, eh, uh, naiintindihan ko naman kung ipaprioritize nila yung mas senior sa akin. So I guess, you know, just seeing all of that, um, parang meron naman din silang in-offer sa akin for me to stay, but uh, I think no, I'll be able to serve my purpose best mm -hmm. sa kapatid network. Oh, I had a feeling na nung inoffer sa iyo to, hindi agad nangyari. Kung baga binigyan mo pa ng chance na makapagstay ka doon sa dati mong taha. Kama oo. oo, oo. Um, yung... if, oh, um, it's not as if, it's not as if nag-pandemic, okay na shutdown, okay, bye-bye na. Hindi, ganun. hindi po, hindi po. Talagang ano eh, dyan tayo nang galing eh. Um, I really took the time to talk to my bosses. Isa-isa, um, hmm. Tapos, kuinento ko rin naman sa kanila na meron akong offer sa kabila. Um, and then, you know, I, I also heard what they have to say. And, parang, ano eh, sa, sa totoo lang, parang ayoko naman, syempre, di naman ako ganun tao na iiwan ko yung network ko na nakalugmok. Tapos, di ba yung bababay na lang. Di naman tayo ganyan. Parang, recognize ko naman na sa kanila ako nang galing. Lahat ng natutunan ko, talagang nag-invest din sila sa akin. And, Mm -hmm. Ang ganda ng foundation ko uh, coming from ABS-CBN. And uh, nagpapasalamat ako doon. Um, pero yun nga, uh, weighing everything uh, after the conversations, ano eh, uh, kailangan ko sundin kung saan ako tinatawag ng Diyos eh. Yun, yun ang ano ko eh. Yun ang number one ko kung saan tayo tinatawag. <laughs> how curious Um, tinatawag ng Diyos for their signs that you have to you had to move on ha? Uh, ano nga ba? Um, well, nung nabigyan ako ng pagkakataon to produce my own show, yung Woman in Action okay. ng, ng TV5, malaking hmm. bagay sa akin yun. Kasi yung ibig sabihin nun, maipagpapatuloy ko yung public service work ko, which is yung, di ba yung bike drive, donate a bike, save a job. That was hmm. under my Woman in Action na um, advocacy arm yung sarili kong brand, then I'll be turning that into a show. Nung nabigyan tayo ng pagkakataon ng TV5 to produce that, I think that was a very big thing kasi I'll be able to continue helping other people and dahil meron na tayong TV component, mas marami pa ako matutulungan hopefully. So, I guess yun, uh, just everything falling into place. Tama. Um, mm -mm. Alam naman natin na ang Pilipino very sentimental yan, very uh, uh, malapit sa pamilya. Mm -mm. Nung lumipat ka ba, did you get uh, negative feedback about it? If only because ganun nga ang Pilipino. Kasi kung sa ibang <coughs> uh, kultura ito, it's okay, that's life. Pero di ba sa Pilipino ano? Tama tama. Alam ha? mo ano eh parang feeling ko ang galing-galing din ni Lord kasi nakikita nyo naman na closely working na ngayon ang Signal TV tsaka ABS-CBN. So I guess the timing also was perfect na um, nakita nila na this is not really, you know, just um, wala kalimutan na magkalaban tayo. Hindi ganon eh. Ito uh, hmm. yung kapatid network na sasalo sa mga wala sa si ABS-CBN which is yung sports division, yung current affairs division. And hindi naman, I'm not closing doors to working with ABS-CBN in any manner. Um, Kasi katunayan na uh, magiging sports and entertainment anchor ako sa Frontline Pilipinas soon. So, kung meron tayong feature na let's say ASAP, gagawa ng storya, walang problema. Uh, sabi ko nga eh, sabi ko sana more pa yung ano, yung synergy para hindi ko naman maramdaman na umalis ako ng tahanan. Alam naman na naman siguro ng lahat na yun talaga parang hindi na rin ako kailangan mag-explain masyado. So I, generally it was it was good feedback. Yeah. Meron ka bang kinuna ng advice about it sa mga colleagues mo? Mm. Meron nga ba? Are you the type of person na, na Meron, mm, meron, pero more few mentors ko. Um, more of yung mga boss ko na na ginaguide ako um, mga close friends mm -hmm. and then my family malaking bagay yon so yun uh, ano naman they gave me valuable advice and sabi nga kasi nga ano parang ibang role nila yung binigay sa akin dito so I think it's a it's a good opportunity for me to grow also mm -hmm did you have concern naman sa paglipat? Any concern at all? Ah, uh, yun lang. Ayoko lang din talaga na ma-feel ng mga kasama ko sa ABS na iniwan ko lang silang ganoon Kaya, number one sa akin, before ko nilabas yung balita, kinausap ko lahat ng boss. Um, marami rin kasi ako iniikutang department sa ABS eh. So, meron akong sports department, meron akong news department, events, entertainment, star magic. Lahat yon na uh, inisa-isa ko talaga silang kausapin. Uh, sabi ko, ayoko malaman nyo sa balita. Uh, ako na nagsasabi sa inyo na ito na nga po yung gagawin ko. And nag-explain din ako. Para lang din, alam mo yon yung respeto na din sa pinagsamahan, sa lahat ng pinagdaanan together. Mm -hmm. And just, yung, yung pinaka-concern ko was being able to say goodbye well. So, uh -huh. mm -hmm. Ang laging iniisip pag ganyan, ah, hindi nag-counter offer. Is that true? In meron, your case? Meron naman. Meron naman. Oo, oh, nag, meron naman. Um, uh, pero naiintindihan ko na limited ang resources ng ABS-CBN ngayon. Tama. Um, limited ang galaw. Hindi lang sa akin sa sa ano din eh, sa mga current programs. May meron silang counter offer but it, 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 medyo limitado kaya um, hindi naman natin sinisisi sila kasi alam naman natin yung kalagayan ng ABS, 'di ba? Mm, mm Tama. So, ano na ngayon ang nasa career plan mo na kapatid ka na? <laughs> maybe wala din nung, nung kapamilya ka. Kasi nung nasa kapamilya network ako, ang role ko sa umagang kay Ganda was um, ako yung nasa labas, di ba? Pinapadala uh -huh. ko saan saan. Tikim princess ako doon. Ngayon medyo mas ano, uh, ito yung other side ko naman. Uh, bilang isang news anchor sa The Big Story, malaking challenge sa akin kung paano ko papasukin yung mundo ng news, ng hard news, but be able to balance that with my role naman sa Frontline Pilipinas na sports and entertainment anchor ako doon. So, yung balance noon at saka yung hamon sa akin na patuloy na mag-grow, mag-aral, uh, i-develop yung opinion ko, at saka bilang isang producer din. So, medyo mas mature, mas mas level up tayo ng role kailangan natin ano talagang galingan Ma malaki ang tiwala nila pero malaki rin syempre yung expectations tsaka yung pressure so talagang uh, i will work very hard <laughs> Did you ever imagine yourself delivering hard news Alam mo nakakatawa kasi may mga idol kasi ako na newscaster tapos pag pinapanood ko sila alam mo yung gusto mo maging ganoon like for example si Robert Roberts ng ano Good Morning America siya isa siyang ano sports for ESPN tapos okay. ngayon siya na yung lead anchor ng Good Morning America. Si Karen Davila, idol ko din yan. Si Bernadette Sembrano. Pero parang noon nandun na ako, ginagawa ko na yung The Big Story. Parang sabi ko, totoo ba to? <laughs> parang pangarap ko lang to, pero pag nandyan na, parang, alam mo yung, totoo ba to, Lord? <laughs> Hindi, <siya> na, <laughs> um, really blessed to see my dreams come to life. But I know I have to work very hard. Um, weird, weird. Surreal. Surreal siya for me. But I've always loved the news. Pag nagbabasa ako, parang alam ko talagang gustong gustong-gusto ko siya eh. So I guess, yeah, na-imagine ko. Hindi ko lang na-imagine siguro at this age that I would be given the chance. Kasi ang bata mo pa. Oo. 30, 30 pa lang ako. Pero tingin ko oh. kasi... I'm just representative also of the generation now, yung mga millennial. Sama. So, eh uh, iba lang din kami gumalaw, iba kami mag isip pero parang ang ganda rin ng opportunity na may somebody as young as me who can uh, tell the story naman ng ng mga kabataan ngayon. <laughs> so, hindi lang ako clear gretch kung was it something you ask for, yung ganyang job or was it given to you? I guess it... I wanted to. nag nagsabi naman ako na ito yung nakikita kong trajectory ng ng ano ko, ng career ko. Uh -huh. Hindi ko lang in-expect that they would give me um wait, ano ba yung ano? Parang sinabi ko lang na gusto ko mag-news eventually, pero hindi ko inasahan na dadating siya kaagad. So parang mm -hmm. I think lagi lang ako nag-express ng vision ko for my career, for what what I want to do, where I want to go. And sila na lang din naghanap ng right fit for saan nila ako maipapasok. Parang ganun. How did you overcome that thinking na like sa'yo na din ang galing na parang ang bata ko pa? Were there people you sought advice from? Uh, how did you build oo. that confidence? Paano nga ba? Kasi kahit bata pa ako, araw-araw naman ako nagtatrabaho. Um, lagi ako nag-host ng events, di ba? Uh -huh. Lagi nag-host ng events, lagi uh -huh. ako nasa salang iba lang yung training ko from the normal reporter na sa field na gagawa ng storya. I did that also. Marami akong malalaking coverage like you see games, yung uh, NBA, pro Ride London, ano po mga coverage ko. Um, I would go out to do happy news stories, feature stories, pati dun sa bike drive ko na nasalang din tayo, meron din ako storytelling doon. So I guess, um, ano naman ako, marami naman ako experience, iba lang yung experience ko. So I think, I need to be able to capitalize on what makes me different rather than try to be the same as everybody else. I think they got me for a reason, so I just have to um take my point of view, bring it to the table, but also work hard and and learn kasi ang dami ko pa kailangan matutunan eh. mahili kasi ako sa challenge eh. So hindi sa akin ano 'yan, parang hindi ako natatakot, Mas, mas eh, eh, excited pa ako. <laughs> Sa so, Gretch, napatunayan mo din naman yung sarili mo. I remember nung una kang sumalang, some people were saying, well, what does she know? She's an athlete, di ba? What does mm. she know about hosting? Uh -oh. And you did them, wrong, di ba? Or, or some people said before, oh, because she has a pretty face uh -oh. or because she speaks English well, that's it. Pero di ba, along the way naman, napatunayan mo na you have what it takes. Oo, uh oh, masarap nga yung ganun kasi actually pin- one of the things na fulfilling um, na napakita natin na mga athletes kaya din mag-transition na hindi porket ganito ka dito ka nang galing o ito yung sinimulan mo iyang eh ka na parang if you work on yourself and um, your skill sets and uh, meron kang vision kung saan mo gusto mapunta kaya naman maabot di ba and which is not to say na ganito ang athlete, hindi pwedeng mag-hosting. I mean, oh. Diba? it's just that people sometimes put you in one box and then gusto nila dun ka na lang. Nasanay tayo sa ganun. Sa Nasanay mga kahon -kahon. tayo sa ganun. Oo. Oh, oh. Parang feeling ko, iba na rin yung henerasyon ngayon. Na ayaw na ng henerasyon ng mga millennial, ng mga Gen Z, ng kahon. Parang gusto natin, lahat kaya natin gawin eh. Pansinin mo, parang pag nakita mo yung mga profile ng mga bata ngayon sa Instagram, sabihin nila, host, uh, actor, uh, ano ba, model, podcaster, mga ganyan, 'di ba, marami na silang mga label-label. Kasi Tama. they want the flexibility, the freedom to do different roles. And I think that's where I come in. That's yung yun yung siguro yun yung swerte yung ano, yung yung mga millennial ngayon dahil meron tayong pribilehiyo na gawin 'yan because of social media ang daming pinto ang nagbukas. Gaano ka ka-millennial? ka, -millennial? ka -millennial na millennial? Ano, alam mo, old school ako na millennial. Like, I guess, diba, ano, siguro... Ano yung good points mo bilang millennial and you think needs improvement? Okay, mo, okay. Siguro, yung nakuha ko sa yung pagiging millennial is unang-una short attention span ako. So, yan yung weakness ko kailangan ko improve yan. That's why I'm trying to read more books. Um, that, kasi, di ba, pag tumitingin ka ng tweets, ang ikli lang. Pag nagbabasa ka ng article lang, ikli lang din. So, yung brain ko na, na hasa doon. Pero, I'm working on it nga. That's why I'm reading more. Uh -huh. um, ano pa ba yung pagka-millennial ko? ay uh, yung pagka-millennial ko, gusto ko marami ako ma-experience. Okay. Very experiential kasi pansinin mo, hindi na masyadong bumibili ng kung ano anong ang gamit yung mga millennial. Pero gusto natin nagda-travel, lumalabas, you know, just trying different food, etc. etc. So, yon Tapos, um, mahilig din ako mag-post on online. I guess that's very millennial. Yeah. Pero nahahalo ko yon with traditional values na nakuha ko sa pagiging atleta. So, yung commitment, yung, yung pagpupursige, yung alam mo na hindi madali kung meron kang gustong maabot, kailangan magtiis ka, mag -ano ka, magtiyaga ka, maghintay ka ng panahon mo. Uh, naiintindihan ko 'yun bilang isang atleta. So I think that's why siguro kaya dahil na pagsabay ko yung yung dalawang 'yon, medyo parang ang gusto ko rin ipakita sa mga mas ano, matandang generation na hindi lahat ng millennial entitled. I think iba lang yung lengguwahe, iba lang yung iba lang yung kinalakihang teknolohiya, kaya iba kami gumalaw, iba mag-isip. Yun. Alam mo ba nagyegerahan na nagsisimula ng magyerahan ng Gen Z at mga millennials? Totoo ba? Yeah, dahil sa fashion, dahil kung saan daw dapat iparte yung buhok. <laughs> Kasi ang millennial daw sa gilid, ang Gen Z daw sa gilid. Tapos diba ang millennial, uh, laugh out loud, LOL or yung emoji na nakangiti, ang Gen Z naman, basta nagtypes type ng kung ano-anong letters, yun ang laughter nila. Oo. Oo iba rin, iba rin yung Gen Z. Yung mga Gen Z naman, yan yung mga TikToker, mga Kumu, mga mga mahilig sa K-pop, di ba? Um, very Gen Z. And uh, sila, kung mapapansin mo sa Instagram, sila yung sobrang daming followers talaga. Diba? Yeah. Tapos sobrang daming engagement. Uh, iba, iba yung ano nila, kultura nila. Pero ako, parang, sabi ko nga eh, kasi minsan may mga ginagawa sila na hindi ko masabayan. Talaga? Oo, meron. Ano ba yung mga yun? Um, like, for example, yung Kumu, nag-host ako doon, pero hindi ko talaga siya masabayan. Tapos, meron ako mga resi resistant ako to certain things. Tapos, na ko, teka, ganito rin yung ano, ah, older generation sa amin. Ah, yung mga Gen X, mga boomer. Para, ah, okay, naintindihan ko na. So, kailangan, parang yun nga, iba lang tayo ng expressions. Ay, uh, tingin ko, iwasan natin yung pag -look down on any generation. Pero, mas intindihin natin sila. Yun. How do you have fun, Gretch? Like, kasi kung titingnan ko lang yung work mo nagde-deliver ka pa ng news I would think paano pa does she even have fun does I do, she even know I I know I I, I I work out a lot and ano uh, with my family hindi ko masyadong pinapost kasi yung mga ganong bagay kaya pag nakikita mo yung stories ko doon kasi siguro makakuha ng glimpse ng ng mga ginagawa ko behind the scenes pero hindi ko masyadong pina yun eh, nag-ano kami kasi pandemic ngayon eh. So okay. nagkakapihan kami ng mom ko doon sa labas, minsan. Pero kung hindi pandemic na, ano gagawin mo? Yeah. Lumalabas ako. Lumalabas Abnishin. ako. Um, yeah, minsan ano, nagpo-publication ako. Uh, okay. I uh, would go and and with friends. Oh, uh, ada ano pa ba? Uh, yung definition ko na fun isa pa is ano eh, riding out, magbibisikleta, uh um, hmm. pag travel punta sa beach uh, road trip kakain hmm. sa labas mga very ano ako outdoor person ako pero very introverted din ako in a sense na okay lang ako nasa bahay lang magpahinga so okay. simple lang naman ako <laughs> mukha naman ako. <laughs> okay doon na tayo sa bike campaign mo a uh, uh -uh. ano nang uh, ano bago pwedeng pa bang mangyayari o ano na yung bike campaign, kasi nagtatanong sa akin yung mga tao, what's next? What's next? Tuloy mo yan, tuloy mo yan. So, yun nga yung bala kong gawin dun sa show. Uh, gagawin ko na siyang show para makakuha pa ako ng more support to be able to help more people. So, yung yung nakikita ko dito is pwede mong pwede mo kasing i-marry yung content production sa public service. Mm -hmm. And tingin ko kaya ko gawin yun. Marami pa akong matutulungan um, abangan na lang siguro no kung ano pa pero gusto ko eh na nainganyo ko kasi feeling ko yung isa sa mga learnings ko doon marami gustong tumulong ngayon hindi lang alam saan ilalagay um, and I think I can be able to channel that to the right people but I also have to learn so many things I think that's why I'm also in the news mm -hmm. para mas maintindihan ko ng maigi yung mga issue natin sa bayan na para makatulong pa ako more in the future. So, definitely um itutuloy ko yung ano. Meron pa naman akong nakatirang funds dyan. So nakatabi lang uh meron pa tayong ano, yung mga ibibigay na bisikleta and um, yung sa show hindi lang bike siguro ang ibibigay namin. Marami pang klase ng tulong. It's nice to hear from you na um, at least as far as you know, wala pang donation exhaustion yung mga nalalapitan mo. Because ano eh? ten months into the pandemic or eleven months na ba? Alam mo, it's a matter of ano eh, telling stories eh, telling the stories of the people out there. That's why ang powerful ng drive ko kasi kinakwento namin sino yung mga binibigyan namin ng bisikleta. For example, itong ano, itong uh, construction worker na nawala ng trabaho, na nanlilimos na ngayon, umiikot ng Manila, wala siyang ibang choice. So ngayon, no binigyan namin siya ng bike, magtitinda na siya ng barbecue. So, yung pagkwento nun, parang kaya mas maraming nagdo-donate. Kasi nakikita nila, eto yung tinutulungan ko directly. So, bawat donation, bawat bi nagbibigay sa amin na private donor, binabalikan namin ng story art card yun. May, kaya ako may crew, may staff ako. Sila yung kumukuha ng story, pinipicturean, tapos nilalagay namin sa graphic, binibigay namin sa kanila. para Parang sa world vision para naiintindihan nila kung anong impact nung binigay nilang bisikleta at donation. So, I think 'ko, yun lang yung mahalaga. Malaman nila kung sino yung tinutulungan, paano napupunta sa napuntay pera, um, hmm. at paano na-empower yung ano, yung mga tinutulungan namin. Pagka nalagpasan mo yun, wala na yung donor fatigue, donate, so yan, donate. 'ko. Donate, donate. naman nasa alam mo tayo mga Pinoy, very generous tayo at matulungin tayo. So, yun lang. Bigyan lang ng opportunity ng daan para tumulong yung mga tao. Paano ba nagsimula yung bike campaign na yan? Bakit so, bike? Bakit hindi motor? Oh, well, <laughs> siguro, <laughs> the environment. Kasi ano? nagbibisikleta ako, di ba? Tapos, hindi, hindi, kasi paano nga ba? Kasi nung college ako, uh, pumupunta ako ng Payatas every Saturday. Tapos, meron ako tinulungan doon na family na si Lola may cataract sa mata. Okay. tapos dinala ko sa uncle ko kasi ay doctor yung uncle ko. As in, renaive ko siya papunta doon. Tapos, nagtanong-tanong kami. Tapos, nalaman namin na pag PhilHealth pala, uh, libre na yung pagpapa-opera. So, nagsabi na ako sa kanila, okay, naayusin na lang nila. And then, um, naalala ko, nung pabalik na kami sa bahay nila, parang humihingi pa ng pambili ng pagkain, ng pampers, etc., etc. Eh, ako, estudyante pa lang ako noon. So, wala pa ako masyadong pera noon. Oh. Um, Meron ako, I mean, like, kasi lahat tayo, meron tayong certain, uh, kumbaga, meron ta yung generosity natin, may ano yan eh, para ito yung kaya kong ibigay at this time, di ba? So, nung time na yon nung estudyante pa lang ako, feeling ko sagad-sagad na ako. Wala na. Parang, parang hindi na reasonable. Hindi naman sa ayaw ko tumulong, but Parang syempre, kumbaga ayaw mo din na ma-exhaust yun. So, nalaman ko nung bata ako na minsan yung tulong hindi nakakatulong kapag dole out. Kapag bigay ka lang ng bigay pero hindi mo sila na-empower. Ibig sabihin, hindi mo sila tinutulungan tumayo sa sarili, sarili nilang paa kasi bigay ka lang ng bigay. So nangyari doon, iniwan ko 'yung family na 'yon. Pagkatapos noon, nagbigay ako ng konti pero hindi ko sila binalikan. Alam mo ano nangyari? Months later, sila na mismo kumuha ng PhilHealth nila. Nakapagpa-opera na si Lola, may iba nang tumulong. Tapos um, kumbaga, hinanap nila 'yung solusyon by themselves. Hindi na sila umasa sa akin. Tinulungan yun yung nila yung sarili ko. nila. 'Yun 'yung true empowerment. Kaya nung tutulong ako ngayon sa pandemic, sabi ko, gusto ko yung tulong na gano'n, na hindi ma-feel ng mga tao na, eto, nagbigay ka ng ayuda, nagbigay ka ng isang buwan na, na tulong, pero after noon, ano na, wala, wala pa rin trabaho tong mga to. Yung bisikleta, nakita ko, sabi ko, kahit noong una, 50 lang yung mabibigay ko. 50 jobs yan. 50, 50 important lives na mabibigyan. So, nung in-announce ko, tapos sinabi ko, tumatanggap ako ng donasyon. Hmm. Nagulat ako na first day pa lang, may nagdonate na ng 100 bikes. Si Papa P. Wow. <laughs> si yeah. Oo. So more than pa yung number na ibibigay ko siya na hanggang sa dumami na dumami, umabot kami ng 1,000. 100. Grabe, grabe talaga. So I guess, yun yung na maraming, maraming naniwala dun sa tulong na binibigay namin. And lagi akong vocal about it. Kaya siguro, ang dami rin. Ang dami rin na Uh, dumating pa. Oh. Na-shock ka ba nung nag ng 100 bikes si Papa Pi at tinawagan mo ba siya? Ano to? Oo. Oh, sa manager ko actually dumaan eh kay Sir Erickson. Uh, Oo okay. oh, na na-shock na ako talaga kasi actually na-feel ko don was si Lord eh, na parang mm -hmm. sinasabi niya sa akin step up kailangan mo ayusin yan. Kailangan mo mag uh, magbuo ng team mo mag gumawa ng sistema para mas marami ka pang matulungan. So, I think yun yung ano, parang, eto na, parang alam mo yung di ko naman pwedeng tanggihan yung donation kasi ang dami. Hmm. So, I just had to like step up. And buti na lang, wala akong trabaho nun kasi nagawa ko yun. Ana, parang nakaplano lahat, ano? Oo, oo, oo. Talaga. <laughs> paano ka natuto mag-bike? Sumemplang so ka na ba? Ay, nako, ang dami ko na semplang dito. Ang dami kong tangit na ng tuhod ko sa totoo lang. <laughs> What's the worst semplang bago ka natuto? Ano yung pinaka-worst na semplang mo? um, nakakatawa kasi galing ako sa misa, nagbike ako papuntang simbahan, tapos pabalik. Eh, nagma-music ako. May mm -hmm. yung cellphone ko nasa harapan. Tapos gabi na yon, di ba? Tapos hindi ko yata napansin na ma-off balance na ako. Hanggang oh. sa na ko na pahulog na ako talaga. Eh, naka-cleats ako. Baga yung sapatos ko nakadikit sa bike. Okay, yung hindi yeah. Palata, basta, bago pa lang ako. Ayun na, wala, ano. Tapos kakahulog ko lang nung time na yon. Kasi nadapa ako. <laughs> <laughs> Sorry <ba, laughs> po, clumsy. Hindi kasi pag gabi ako tumatakbo dito, medyo bako-bako yung daan. Kaya natatapilok ako. Tapos may meron na siyang peklat. Tapos dumagdag pa. Kaya lala talaga. Pero alam mo, um, nakakatawa man yan. It speaks of your character. Na hindi ka, lagi like yung iba na traumatized traumatize pa ganyan, di ba? Teka kung ko sumemplang ako, ayoko na magbike. Pero ikaw, sige lang, sabi mo ilang beses ka nang sumemplang. Ganun ka? Uh, oo, balik baliktad ako. Siguro pag may challenge, mas gusto ko. Uh, ayoko nang nagpapatalo sa mga bagay na kinatatakutan ko. Mas gusto ko. Oo, ganun talaga yung personality ko. Para pag meron akong, pag meron ka sinabing hindi ko kayang gawin, lalo kong gagawin. <laughs> well, so far so good naman, di ba? Ano nagtuturo sa'yo mag-bike? Uh, <laughs> ano uh, Marunong na ako, matagal na bata pa ako. Pero oh. nung bata ako, nag-aral ako, tinabihan. Kasi parang mga kapatid ko nag-bike noon pero lahat sila sumemplang. Tapos sabi ko, gusto ko matutunan mag-bike pero hindi ako sesemplang. So ginawa ako, meron kaming sasakyan. Doon talaga ako, nagbabalance talaga ako, gumagano'n ako. Tapos <laughs> makuha ko unti-unti. <laughs> Hindi ako sumemplang. Sumemplang ako nung matanda na ako. <laughs> <laughs> Tsaka iba ka din ano, na, nung nalaman mo, sumemplang yung kapatid mo, doon ka naging interesado na parang gusto kong gawin yan. Hindi <laughs> na panaginipan ko kasi. Napanaginipan ko nung bata ako na ang galing-galing ko na magbike. Tapos, uh, oo, oh. Uh. tapos nung gumising ako, sabi ko, arali ah, ko tong <laughs> bike na to. <laughs> Namimiss mo ba, Gretch, maging uh, atleta? Ah, uh, Or a simpler time in your life? Atleta muna. Oo. Nami-miss ko. Pero feeling ko atleta pa rin naman ako ngayon. Hindi okay. naman nawawala yun sa akin. Meron lang akong dagdag na ginagawa. Pero yung disiplina ko sa buhay ko, atletang atleta. Takbo ko lang kanina. Okay. Tapos yung... Very pero namin yung pag volleyball yung volleyball mismo. Ah... Oh, okay. uh, Siguro, ano, hindi na masyado kasi nasa ibang side na ako ng laro. Okay. Um, iba na yung ginagawa ko, yung nagkakwento ka na ng mga kwento ng atleta. Um, I think I'm appreciating the game from a different point of view. Tapos marami, marami rin akong natutulungan na mailabas yung kwento nila. So, um, I guess, hindi. Hindi na kasi 12 years ko rin siya ginawa eh. Tama. Oo. And I think meron din yata parang prime age lang yung mga sports. Ganun ba? I would say, kaya ko pa pag okay. nilaro mo ko. Kasi yung mga kabatch ko naglalaro pa din eh. Oh. Kaya ako nagpapakondisyon para anytime nahilahin ako, kaya ko pa. So kaya, hindi ko siya namimiss kasi anytime, kaya ko naman siyang gawin. Siguro yun lang yung ano ko, yung um, kaya ako, I keep in shape. Um... Siguro yung hindi pa ako hindi pa ako lagpas doon sa prime age. Yung pinaka peak ng siguro sa volleyball would be 25 college. Oh. Um pero yung mga kaedaran ko parang hindi naman nalalayo. Okay. Kung uh, ang forte mo of course ay mag-interview ng mga athletes and or sports personality kasi nagkakaintindihan kayo eh. Um sinama ko to sa mga tanong ko it's uh, exactly or, or just a little pass over a year nila matay si Kobe. if you were going to interview him, if that's possible, what would you like to ask him? ah uh, hmm. siguro ano, what would be his biggest regret? maybe. maybe because we know him to be very successful, alam natin na and daming good traits about him but we also know he has another life na naging controversial siya so i guess yon what would be his biggest regret oh interesting yun di ba? Ma ano ko very curious yung mind ko <laughs> at 30 do you think about that word regret ah uh, i don't kasi feeling ko lahat na nangyari sa buhay ko may ano naman may purpose naman. So, hindi naman. Iwan, iwan ko na sa kanya kasi meron siyang mga controversial na past. Uh -huh. Kamusta ang relationship mo, if that's the term to use, uh, with social media? Uh, isang araw ba makikita namin yung magpapa-house tour ka ba? Or paano ba to? <laughs> Para meron na yata ako pero ano uh, lang light lang. naman namin ng bagong thing na walang makeup makeup. Alam ano, may mga usong ganun? Pwede naman one of these days. Wala nang hmm. problema. Kamusta thanks uh, relationship mo with social media? How do you regard it? Is it something is it a necessary evil or God's gift to man for you? Both. <laughs> Both kasi lahat ng tao ngayon pinapakita na yung buong buhay nila online eh hindi ako siguro ganun masyado. I mean, kahit maingay ako online na, parang marami pa rin, marami pa rin akong private. Kasi, siguro, I just don't want everything to be out there. Um, you know what? Ano eh, parang, for, for a long time, naging partner ko yung social media kasi, dyan ako, nakilala. Um, bilang volleyball player, uh, I guess, yung transition ko and everything um, really was with social media. Nakita ng mga tao yung transformation ko and then when I would post na parang ito yung ginagawa ko. Very, kumbaga very in touch yung social media ko sa buhay ko. Mm -hmm. Na at one point during this pandemic, naisip ko na, teka, parang I felt so defined by it na akala ng mga tao siguro nakilala na nila ako pero may mga bagay kang hindi makakuwento online. May uh -huh. mga bagay kang hindi masasabi, marireveal na in person lang malalaman about you. Hmm. So I still believe in the beauty of face-to-face -face conversations, putting the phone hmm. down, turning everything off, and appreciating life as is. Kasi feeling ko napaka limited ng space ng social media. Parang it's defined within the constructs of yung algorithm ng Twitter, algorithm ng Facebook, Instagram, pero it will never completely say who you are and the beauty and the depth of who you are. So I guess parang I've been trying to scale back a little just to protect myself and my privacy and my sense of Uh, alam mo 'yon, yung Arang ah, teka, ano muna. Um isakin muna 'wag kung hindi ko muna kailangan ikwento ik lahat. Ganun. Magto-turn <laughs> off ka? Um, oh, oo, oo, hindi naman. Um may mga days that I uh, actually nag-e-experiment ako ngayon eh, kasi dati panay Instagram, panay Twitter. Ngayon sa Facebook naman ako ngayon. Tapos mm -hmm. na ino-observe ko rin yung yung utak ko pagka uh, eto lang yung pag facebook lang binubuksan ko mas positive ba ako anong klaseng balita yung natatanggap ko as compared to pag nag twitter ako lagi Ina-observe ko yung mga ganun kasi lahat tayo na iimpluwensahan noon uh -huh. so oo oh -oh, meron din ako mga quiet time na hindi ako masyadong nag online natanggap mo na Gretchen sarili really mo na celebrity ka ay ay kaya ko to na tanong kasi especially no mga first few years mo pag naobserbahan kita, whether in person or hmm. napapanood kita, para bang may reluctance pa nung time na yon So, ngayon ba? unang ta Uno-una, tama ba ako doon? <laughs> Kung oo, natanggap mo na nga ba? Kira mo ako nakita. Mag, ano, in-interview kita. Talaga? Ano ka pa na for PLDT, nagbabalik ah, ka pa okay. nun. Ah, uh, I guess mas ano na, mas komportable na kasi mas marami na rin akong kaibigan. Uh -huh. um mas marami na akong kilala and also iba na yung relationship kumbaga hindi na ako yung baguhan. Um, medyo mas may ano na tayo, mas may kilala na tayo. Pero mas nahanap ko na rin siguro ngayon kung saan ako lulugar sa industriya. Mas alam ko na kung ano yung gusto ko, yung gusto kong puntahan, yung sulok ko. Um, kasi for, yun nga, for the past, ilan years ba yun? Seven to eight years. Nag-explore ako, inanap ko, yung sarili ko, nag-try ako mm -hmm. ng lahat. And then, little by little, medyo may mga tinatanggal ka na na you say no to these things na hindi pala ako yan. Ito ako, ito yung gusto ko. Pero, pero napakahalaga ng proseso na yun. So, yes, mm -hmm. um, I guess, mas Me, really? tanggap ko na. Mas oh. tanggap ko na. Pero I don't see myself as um, celebrity celebrity but it's more of kilala ako ng publiko and um, kailangan natin maging responsable doon yun lang siguro so so nung simula meron ng reluctance tama ba yung basa ko reluctance feeling ko nangangapa parang nangangapa uh, may mga ilang bagay ako na ayoko hindi ko kayang sabayan um, for example yung For example, yung personal life mo na masyadong out there, hindi ko kayang sabayan kasi I guess yung like for example lang ah, yung breakup ko with with ano, Robbie, hindi ko kayang hindi ko kayang ilabas yung mga detalye noon kasi napaka napakahalaga at napaka-personal noon. So eh, hindi ko kaya sabayan yung showbiz na gusto nilang kalkalin yun kasi Diba, yung mga ganong bagay yun na siguro i guess doon yung hesit hesitance ng gagaling <laughs> na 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 because, of, uh -oh. na because of social media some people especially the fans they think na we've invested in you you owe us <laughs> ay, you owe us you know whatever stories about you but that's not how you see it um, and i'm not saying that's right ah ako i don't oh -oh. agree with that. Oh -oh. Parang, di ba, hindi uh, mo kita pinilit na panood yung pelikula ko or what? I mean, ako lang yun. I don't think naman I owe the fans anything. Huh? But I think, because first and foremost, yun just naman yung naglagay sa akin kung nasaan ako. So I think yun ang pinaka-primary concern ko. Um, and kung ano yung dinadivulge ng mga public personality celebrities I think ano it's just a privilege to be able to know that pero respetuhin natin kung ayaw nilang ikwento kasi may kailangan din itira para sa sarili nila yung mga public personalities although naiintindihan ko at alam ko part ng trabaho namin na anything that we do will be put to light Right. kasi nandun kami sa spot na yon na binigyan kami ng pribilehiyo kaya wala rin kaming karapatan na mag hindi naman karapatan but but naiintindihan ko mm -hmm. when we get under scrutiny and right. it's part of the job right. you may uh, comment or react on this or not pero di ba ang hirap eh like sometimes like kagaya ng nangyari sa inyo ni Robbie. Three years later, yun pa din ang tinatanong. <laughs> Just because you're a celebrity. uh, -huh, uh -huh. anyway, um, nakita ko yung nire-release mo yung sea turtles sa sea. What was that about? <laughs> ano, hindi nag-travel lang ako noon. Oo. Pumunta lang ng bataan. Uh, tapos, ano, kasi nag, kasi birthday ng mami ko, so naghahalap kami ng mapupuntahan bago ako mag-start mag-work. So doon kami nagpunta, and then yun yung isa sa mga highlights ng travel namin doon. First time mo yun ginawa? Oo, first time, first time. Ah, talaga? Pero uh -oh. uh, I have a feeling, although hindi ko naman nasusundan masyado yung social media mo, na parang uh, may, may advocacy ka sa environment. Tama ba? Um... Uh... I wouldn't say that I am yung ito yung main advocacy ko okay. pero I yeah I believe in ano you know, um sustainability sustainable solutions okay. um I guess that the environment being part of that so um sayang yung ano eh ang, ang ganda ng Pilipinas eh so kailangan natin i-preserve kailangan natin alagaan ko ano meron tayo at ipakilala pa lalo sa mga tao Okay, balik muna tayo sa mga shows mo What are your shows? Kapatid, and kapatid, tell me about Yun, uh, yung una, nag-start na ako The big story sa One News So mm -hmm. that's Mondays to Fridays 8 to 8.30pm Ito mm -hmm. yung uh, co-anchor ako With Sir Robbie Alampay. And mm -hmm. then I am and will be Starting on Frontline Pilipinas uh, That's the primetime Newscast of TV5 And that will be 6 pm to 7:15 magsisimula po ako ng February 22 okay uh -oh. next next week okay. as a sports and entertainment anchor and then I will also produce my own show called Woman in Action um, they are giving us a few months to work on everything the concept and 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 the production and to shoot some but uh, definitely this will be different from what you're used to seeing and excited ako to continue my public service work there i am also um hosting a sports show with ano smart uh, puso mm -hmm. pilipinas yung tawag so gagawin namin, uh, like nagsimula na ako na interview ko na si Kai Soto yeah. so yung iba pang mga atleta natin bibigyan natin ng pagkakataon na maikwento yung mga kwento nila digitally pahiga-higa ka lang sa bahay sabi Alam ko sa Oo, hindi talaga. Na-enjoy ko naman yung work ko. So yung work ko, parang play ko na yan. Pero uh, araw na hindi ako pwede mag-work dito, ha? May ganun ka? Sunday siguro. Hindi naman ako ganun. Kaya ako naman magtrabaho anytime. Mm -hmm. Pero mahalaga sa akin yung prayer time ko. Araw-araw, pag Sunday. I'm curious, Gretch. Nung nagsimula ba, did people try to turn you into a singer or an actress? Kasi <laughs> diba, that's, that's how showbiz is eh. May, no mga, nag, may star. mga nagtanong kung gusto ko mag-acting pero may mga tinanggihan na din ako. Uh, somebody also offered me to do a variety show. Oh. Itong pandemic lang. Tinanggihan oh. ko din yun kasi hindi yun yung path ko. Um, siguro yun nga, para sabi ko nga, para nag ako. Sabi ko, alam mo, laki na din ang miniature ko kasi siguro alam ko na yung gusto ko. Kaya mas madali na sa atin mag -no sa mga, kahit maganda yung opportunity, kung di ikaw yun, wag mong pipilitin. <laughs> so, never kang, so hindi ako makakahanap sa YouTube na Nag-acting ako ah. Nag-acting huh? ako. Nag-acting ako oh. ng Stranded. So, sa film ni Jessi Mendiola. Tapos, uh, Kumanta ako sa TikTok ko sa... Meron, meron naman. Pero mga ano ko na yun, personal stuff ko na yun. Okay. Huwag ka mag hindi ako gagawa ng album. Alam ko yung handle <laughs> ko na kikinig dyan. At tumatawa na ngayon. Or sa ASAP. Nag-ASAP uh, one point? Pwede naman akong kumanta ng happy birthday pag may hmm. mga special. <laughs> Hanggang ganun lang. Hanggang ganun lang. Hindi, kasi yung boses ko reserved yan para sa mga loved ones ko. Wow! Exclusive. Okay, ah. Okay. okay. <laughs> Halfway through our interview na tayo, malapit na ang vaccine. Excited ka ba? Uh, um, oo, oh, excited ako. Uh, kasi siguro, yung kapatid ko kasi doctor eh. Infectious diseases doctor. So, nakakakuha siya ng updated news on the vaccines. And ang advice nila is to get any vaccine that you can. Siyempre, meron ako mga preferred na vaccine na gusto ko makuha. Excited na ako uh, pag nakuha ko yung vaccine na gusto ko. Or, um, siyempre, meron ako mga hesitation sa iba. Pero, sa ang advice naman generally is to get any vaccine that you can. So kung uh, mayroon na akong at magkakaroon ako ng access to uh vaccines that I like then I will get oh I will I will get inoculated kasi kapatid ko naman yung tuturok sa akin so pag may nangyari sa akin bahala na siya at saka nauna na siya sa iyo, I guess. The actually pinaka concern ko lang dito araw-araw na kasi ako nagtatrabaho so ayoko lang din malagay sa peligro yung magulang ko tama tama kung hindi na lang sa iyo yung kasama mo sa buhay di ba mm, mm lahat mm -mm. anong gusto mong dalhin from this pandemic when we go back to that normal will you still wear mask na always or ano yung mga gusto mong dalhin and ano yung uh, gusto mo na sana natutunan ng Pilipino sa pandemic na ito yung pinaka gusto ko sa pandemic na nangyari sa akin nag slow down yung buhay ko kasi i used to have sobrang daming work sa isang araw. Mga, sabi ko nga, I, I feel like I have three days in a day. Kasi may umagang kay ganda ako noon. Tapos may trabaho pa ako after may coverage ako. And then after noon, may chance pa na may racket pa ako sa gabi. Medyo intense yung buhay ko dati. At kusang kung saan saan ako pinapadala. Pero mm -hmm. itong pandemic, natuto ako mag-slow down at makontento sa kung ano yung meron at magtiwala na magiging okay kung hindi pa dumarating dadating siya sa tamang panahon i guess just like how things happened for me na ginawa ko muna yung bike drive bago ako uh, na offeran ng ng kapatid network and then it was just the perfect time kasi at least kumbaga yung mission ko marami ako natulungan di ba um siguro isa sa mga reason kaya ako ginawa yung bike drive na yun kasi Marami, marami rin akong kakilala na nawala ng trabaho. Mm -hmm. diba? So, naiitindihan ko yung anxiety that comes with not having work. And ako bilang nasa lugar ako na um, kaya kong tumulong. Kasi nga kami, mga public personalities, kahit pa paano may racket pa kami. So, di ba? Kung kaya mo tumulong, tumulong ka. Nagawa ko yun. And um hindi ako nataranta na na ano na ano na what's next na pero it's more of ano yung kaya kong gawin sa oras na meron ako at saan ko pwedeng ilagay ito um, kung wala pa yung opportunity use the time to uh, sp spend that with your family um, work on your relationship with the Lord work out do other productive things and mako fall into place din lahat. So I think yung gusto kong dalhin, yung ano yung peace of mind and pagiging kalma na kahit anong mangyari, kahit may crisis sa labas, kaya mo, kaya mo mag-survive. Tsaka yung siguro yung yung getting by with with only the the things that you need, the essential things na hindi hindi kailangan naging lumabas, hindi kailangan diba parang ganito yung lifestyle mo o ano parang masaya lang ako nagkakapilang diyan yung may katahimikan ako masaya na ako diba? introvert ka no introvert talaga ako o, mm -hmm. hindi lang kaya ko lang mag-transform pero kung kailangan oo pero masaya ako na tahimik yung kaya kong tumakbo na ano, wala gugulo sa akin ganun yun alam mo ba yung part na yan na sinabi mo Um, para pa siyang may movement na ganyan ngayon, 'di ba? Yung minimalism, slow living. Uh -oh. Have you watched those videos? And, and do you believe? Dati, it? dati, dati, dati na parody ko 'yun. Uh, ah dati. Siguro kasi ano, I guess for a long time, tuloy-tuloy talaga yung buhay ko. Walang tigil and parang Siguro ganun din most of us. Masyado uh -oh. naging fast-paced. Kasi parang ang dami nangyayari. Di ba? Para may event dito, may event dyan, may ano dito, may ganyan. Sa, sa social media, ang daming. Pero ito, natuto tayo mag-trim down, mag-slow down, and to find out what things matter to you. So, para sa akin, dahil delikado na nga yung pandemic, ipiliin mo na lang talaga kung saan mo ilalaan yung oras mo. At kung lalabas ka, sinong kikitain mo, anong gagawin mo sa labas, Kumbaga nakasala na lang din na ito worth it ba to i yung buhay ko for this itong trabaho na to itong racket na to i ko ba for this parang yun yung mga ganun eh na mga decision making na siguro most of us had to do and nah nahanap natin or nahanap pa natin kung ano yung mahalaga sa atin hmm. Ano yung gusto mong dali ng Pinoy uh, from the pandemic uh, yeah, ano ko na mga questions at we're almost out of time pala. <laughs> um, gusto kong dali ng mga Pinoy. Um, mm -hmm. Siguro, ano, no? Um, well, isa sa mga pains ko talaga from this pandemic is parang masakit sa akin na nakikita ko na things could be handled better, I guess, na we see kasi in times of crisis nakikita natin um what the realities are um kung kumbaga beyond beyond the, kasi alam natin ang daming fake news online hindi mo na alam minsan kung ano ang totoo eh di ba mm -hmm. pero sa isang crisis mas magiging malinaw sa kung ano yung totoo at hindi at ano yung kailangan pa natin um uh, improve on Uh, masakit sa akin pag nakakita ko ng mga selfish na tao na parang kahit pandemic nagagawa niyo magloko, kahit pandemic nagagawa niyo unahin yung sarili niyo Hindi nyo ba naisip na ang dami naghihirap Yung mga ganon. I think, siguro yung, sana madala natin yun beyond the pandemic. Maalala natin lahat ng yung mga ayaw natin at yung mga dapat natin iwasan. Sadly, medyo mabagal tayo matuto but i hope that you know we we see the contrast of things of our leaders kung ano yung effective ano yung hindi ano yung kailangan natin ano yung hindi na natin kailangan ano yung mga ugali ang gusto na nating itapon at ano yung mahalaga sa atin so i think yon yung mga realizations na yun na mahalaga uh, hindi lang sa gobyerno hindi lang sa society but also yung sa sarili nating circles, yung sa pamilya natin, sa mga kaibigan natin, yung kung sino ba yung totoo sa atin. Hmm. I think marami sa atin na nahanap din yon So, dali natin yon yung mga gusto natin, mga ayaw natin, matuto tayo from that. Nakakatouch yung word na ginamit mo, masakit. Uh, oh, Kasi you could, have, you could have just said, hindi ko gusto, or sana, but you use the word masakit. Oo. Oh. Kasi, oo. Ano, ano, I guess, ano eh, ano talaga ako eh, uh, malalim yung empathy ko sa sa mga naghihirap at ano, nagsasuffer during this time. Um, akala siguro ng maraming tao, eh, ano, ano naman yun, privilege naman yun. Hindi naman ako, parang siguro, I guess, calling ko rin yung public service talaga. And, um, that's why I wanna do more work towards it and to be able to help people. Sabi ko nga eh, alam mo yon kung ako na hindi naman ako sobrang yaman, hindi naman ako sobrang sikat. Nagawa akong mag ng funds for 1,000 bicycles and more. Mm -hmm. What more pa? Those who are more powerful than me, more famous, they can probably do a lot more. And I hope they will. And I hope that they see that they can. And even those who are not as um, blessed with resources, but I hope na you know then there's power kasi nakikita ko uh, yung mga kahit yung mga simpleng tao lang pag online nag try sila na humingi na donations may sumasagot ka agad ang bilis tumulong ng mga Pinoy so hmm. sana makita natin no, uh, lahat tayo may kakayahan na gano'n. at yung responsibilidad nasa ating lahat siguro kaya ako woman in action kasi mas ano ko eh ayoko yung masyadong maingay online mas gusto ko yung kung ngari may nakikita ako talagang gin, naghinahanapan ko ng solusyon ginagawan ko ng paraan so i think that's why um, i called myself a woman in action kasi ultimately sa dulo ng araw it's the actions that count anong ginawa mo sa mga nakikita mo at sa mga kung may nakikita kang naghihirap may ginawa ka ba o tinignan mo lang yun my last question Gretchen um uh... Why do you think the Pinoys will succeed ultimately? Why are you rooting for Filipinos? Ah uh, Kasi ang mga Pinoy I would say may malasakit sa isa't isa. May ano tayo eh, may sense of community tayo. Um kung ikakumpara mo yung Pilipinas sa ibang bansa, hmm. sa ibang bansa medyo individualistic sila pero tayo uh, we we care about our neighbor, we care about each other, we care about our families. I think that's one trait na napaka-special dito. Um, very warm tayo. Inisip natin no, kung makakasakit tayo ng ibang tao. And kung ma-harness natin yun. No? Uh, at nakita ko sa bike drive ko mismo, dami nag-contact sa akin from all parts of, you know, of society. Merong mga volunteers. Meron akong mga katrabaho sa ABS na nakatrabaho ko ulit mga sponsors, mga celebrities, mga mga tagap, uh, mga advocates natin. Um, kung ma-harness natin yung sense of community na yon, nako malayo mararating natin. Um yeah.